Hello mga inyans no, dito tayo ngayon sa may highway no, dito sa may Barangay Gayaman no, Binmali, Pangasinan. Ito sa mga inyans, so i-promote natin ito mga inyans no, yung ano, sale man niya, sale ng ano niya, ng soft drinks no, tip-tip yata, Mountain Dew, tapos ng merienda, tapos ano man yan no. Papakita ko yung presyo mga inyans no, dito na sa highway mga inyans no, sa may Barangay Gayaman, Binmali, Pangasinan. Wait lang yan, pakita ko yung location mga inyans ha. Mga inyans so, yung location niya no. Bali mga inyans so, nagsimula ngayong araw no, Friday ngayon, nagsimula ngayong Friday, tapos matatapos ng linggo mga inyans no. Dito tayo mga inyans sa ano yan so, yan dito sa may Flying Bee. Ayan, yan si Boss Jojo yan no, si Boss Kargayo. Oh, ayan. Ayan, dito sa may Flying Bee siya no. Ito siya. So, Barangay Gayaman dito, puntang Binmali yan. Ito na papuntang Dagupan. Dito siya mga yan, so dito lang. May Flying Bee. Ito siya mga yan, so pakita ko yung presyo dito. Bali mga yan, so yung sale siya 1.5 liters no, by 3 pieces 150. Bali yung isang piraso 50 pesos 1.5. Ayan. Yan mga inyans no. Ayan. Tapos yung tubig niya mga inyans no, yung presyo niya by 6 bottles no, 500 ml for 45 pesos. Ayan. Tapos itong mga inyans naman by 1 case no, 290 ml 196 siya. Pepsi. Ayan. Tapos by 1 case 199 no, rock price yan no. Yan. So ngayon so napakamura. Okay, lang po. Napakamura. Yung tubig namin 180 lang. Ito 196. Yan. Yan. Dito po, pasya lang ito ngayon yan. Pasya lang kayo dito. Pasya lang no. Dito na sa ngayon, dito lang. Dito ngayon so napakamura man mayas, napakamura kasi pag bibili nyo to sa mga ano sa mall, mas mahal siya kaya ano may 3 days sale, 3 days siya hanggang linggo. Ayan. Ayan, si Sir Maki, ang sipag ni Sir Maki oh. Ayan, si Sir Maki at si Sir Joseph. Ayan, may bumibili na dito. Ayan, naka-tricycle. Ayan. Kaway-kaway ka Sir Maki, kaway-kaway ka. Ayan, Sir Maki. Ayan. Okay. Napakamura lang, nakakamura. Pang ano man yan, para sa Undas. Pag umuwi kayo ngayong Undas, may mga bisita. Ito. Bilang kay mga inyas, no? Hanggang linggo. Hanggang 2. No? 3 days sale. 3 days sale to. Okay mga inyas, okay? So yun mga inyas, no? Punta kayo mga inyas, no? Dito, punta na kayo dito. Okay mga inyas, no? Salamat sa panonood. God bless you. More power, keep safe. Sana nasa buti kayo talaga. Bye bye mga inyas.